mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpanyera ng Bayan, si Attorney Rina Seco at ang Panyera ng Bayan, si Attorney Cam, Cheryl Adami Molina. Dos Kumpanyeras sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online bago mo kasuhan Bago ka pumirma, bago ka makipagkasundo, makinig muna sa Dos Compañeras. Dos Compañeras. Magandang magandang gabi po Luzon, Visayas and Mindanao. Welcome, welcome. Welcome po sa programang Dos Kumpanyeras. Kami po ang makakasama ninyo ang mga panyera ng bayan. Attorney Kam Cherry ladami Molina. At ako naman po Attorney Rina Seco. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, tayo Pilipin. Pilipino. Magandang gabi, Panyera. Magandang gabi sa iyo, Attorney Kam. Uy, magandang gabi rin po sa lahat ng mga nanonood niyo. Ano araw ngayon? na ba ngayon? Ah, uh, 26. Anong araw? Thursday. Ah, uh, Thursday. Oo, oh, pa, pakiramdam ko eh biyernes na. Ah, <laughs> uh, nga eh. Alam parang uh, looking forward ka na mag-weekend. Happy weekend! Gusto mo nang sumigaw oh, ng ganun. Oh, parang ano, no? pang to, Pan Friday na yung pagod oh, oh. mo. Tsaka <laughs> yung parang uh, kailangan makawi ka na alas 5 para ano eh. Ay, hindi. Kasi matraffic, mas matraffic. dahil it will, be a long, Friday. it's a, it will be a long weekend. Correct. Marami sa atin ang mamadaling umuwi. No? Yung iba, bumoto po kayo ha. Mm -hmm. Mm -hmm. At saka hindi lang yun sa mga eskwelahan. Yung mga estudyante, ang balik na nila uh, um, after this uh, after weekend. After Undas na. November mm -hmm. 6, na. so mm -mm. mahaba-habang mm -hmm. ano bakasyon. bakasyon para sa mga law students hindi yan bakasyon dahil Tama. reading time yan mm -hmm. Mm -hmm. ayan so good luck sa mga law students go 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 hindi <laughs> mo sasabihin mo go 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 oh. Parang si Rufa may <laughs> eto pag-usapan po natin no kung uh, kayo po ba ay uh, nagigipit saan kayo kumakapit o siyempre, sa utang ko makapit. Oo, oo. Mm -hmm. Sa lending app, go go go. Nako, ang mm -hmm. hirap niya, no. Usually kasi Panyera, no. Marami pong mga scammer at saka marami mga online lending app na hindi naman po nakarehistro. Mm -hmm. Kaya yung mga kababayan natin na hindi alam na nakarehistro po yung kanilang katransaksyon, mm -hmm. eh sila po ay ginigipit, hinaharas. Mm -hmm. At uh, pag hindi nakabayad, ano nangyayari? pinapadala ng kabaong. Mm -hmm. Di ba, Banyera, nag-buyad pa yun? O kaya ta, o ubos ang lahi mo. Oh, uh, oh. Actually, itong topic natin ito is a throwback Thursday. Yes, throwback oh. Thursday. Pero kasi ang ma mahalagang matalakay natin ngayon, ang, sina ang laging ipinapanakot ng ating mga nasa online lending app, uh, yung mga workers, uh, yung people behind online online uh, lending, eh, kulong ka, estafa eh, ka. Ayan. Mm, mm -mm. E, eh, totoo ba ito? Ayan. Pwede ka nga bang makulong? Ayun. Dahil ay, dito. Pinakamagandang katanungan na sasagutin natin sa Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. Marami na po kasi kapag panyera ganyan, no, hindi na makatulog, mm -hmm. hindi na makapagpayad. Mm -hmm. At sige, yung iba naman talaga, literal na balasubas, tsaka... Mm -hmm. Hindi Handa natin nilalahat eh, hindi natin nilalahat. Tsaka attorney cam, yung iba, wala naman talagang utang. Nagkataon lamang na Facebook friend mo, yu, o, o kaya may, may contact number ka doon sa telepono, nandun ang detalya mo sa telepono ng isang taong ng utang, at sinasabi doon, automatic co-maker ka. Tapos ikaw, wala kang kamalayan, aba makakatanggap ka ng demand letter. O kaya naman ay hihingan ka nung kung ano, tatakutin ka, bayaran mo yung utang ni ABCD. Correct. Tapos oh, hindi diba? lang yan. No? Minsan yung iba po ang ginagawa, parang referral uh, ng pangalan mo oh, oh. at ng number mo. Oh, oh. Tapos ikaw pang uutusan na singilin itong taong ito. Diba? Talagang ginawa kang referral. Bakit? Boss ba kita? <laughs> <laughs> Di diba, mo, May mga ganyan na mga isenaryo. Ano, Meron nga. Oh. Um, uh, hindi Gusto lang... ko na singilin mo si ganito. Akot, boss, bakit ba ah, kita? Ah? Oh, at ginawa kang <laughs> referral, no? May obligasyon ka na ano, singilin niyang uh, taong ito na nangutang ng ganitong halaga. Meron hmm. namang iba pa niyera, um, yung mga picture nila. Oo. O lalagay doon, e scammer, mm. estapador, mm -hmm. magnanakaw. Ganyan ang mga lumalabas, Atty. Cam. Mm -hmm. Nakakaawa. Maraming nadidepress. Yung iba talagang, dahil sa kahihiyan, mm -hmm. ayaw nang lumabas ng bahay. Merong mga, pa pasensya na po, ano, uh, trigger warning. Merong nagpapakamatay, Atty. Cam. Mm -hmm. mm -hmm. Ayan. Doon sa uh, kakarampot na, na utang, tapos ang katerba, abot impyerno ang uh, ang interest at ornicum. Mm -hmm. mm -hmm. Kaya sa katanungan na, eh, maaari bang makulong kung hindi nakakabayad sa online lending app? And mm. the answer is... Generally, no. No. Oh. Dahil, unang-una, wala namang pong naka nakukulong sa utang. Ito po ay nakalagay mismo ha sa ating saligang batas. Correct. Bill of Rights. Mm -hmm. Walang nakukulong sa utang pero yes. hindi po siya nagtatapos ah. dahil meron po siyang warning na kasunod. Oo. Mm -hmm. So kung halimbawa kayo nang utang lamang eh wala namang nakukulong doon. Hmm. So kung wala nang utang kayo at wala kayong uh, ginamit na panloloko no bagaman at hindi kayo nakabayad eh, wala pong problema ang kriminal. Ah, uh, oh. Kaya lang naman nagkakaroon ng kriminal pa niya. Pag halimbawa, meron ng uh, panluloko. Nag-issue ka ng, ba, ng ng, check na nag-bounce. Nag So may mga nilabag kayong batas mm -hmm. dahil sa pangungutang. O kaya hindi kayo, uh, nagbigay kayo ng collateral pero hindi pala totoo. Mm -hmm. Hindi pala kayo ang may-ari ng collateral na yun. Hindi pala nag exist yung collateral na sinasabi niyo, Yun po yung estafa. Pero nangutang ka lang dahil mm -hmm. nagipit ka pumirma ka ng something, nag-click ka, wala pong kulong yon. Mm. mm -hmm. So, clear po sa inyo kalma ikalma mo ang um, oh. kalamayin mo ang iyong kalooban. Oo, oh, oh, ang oh, medyo nakakastresan talaga kapag yun na nga Yung... <laughs> hindi mo nakuha yung kalamayin. Kalamayin, ay, kalamayin? Kasi yun yung term, di ba? Yung kalma ka lang, ah, kalamayin mo ang iyong kalooban. <laughs> Oo, oh, parang nag-gets ko naman siya na kumalma, pero <laughs> yung kalamayin. Hindi ano ano yun, word yun. Ay, ay, naririnig ko sa drama natin. No, kalamayin <laughs> mo lang ang iyong ano. Kalmado ka lang. Mm. Relax ka lang. Relax ka lang. Ayun. Easy. Paano naman doon kasi mare-relax, Panyera. Ayun nga, nagpapadala ng kabao. Walang patumanga, no? Nagpapadala ng yung patay na bulaklak. Oo. Oh, oh. Ay, bulaklak pang patay pa, oh, pala. O oh, kaya naman ay tatawagan <laughs> so, ka sa opisina, mm -hmm. pati boss mo, pati mga kaibigan Papahiya mo. Papahiya ka. Oo. Oh, oh. Tapos yung nakikita mo, nakabandera yung pangalan mo at yung mukha mo sa social media. Mm -hmm. Ayan, nakakalungkot, ano? Meron, pa Panyera, meron nag-message sa atin. In fact, sa, sa taga, ano natin, taga istasyon natin. Mm -hmm. Eh, ano daw, hindi siya nangutang. Hindi siya nag-loan sa kung saan-saan. Pero may mga nag-post doon sa kanyang Facebook uh, post na, um, this is attorney, ganyan. Hmm. Diba, yung naka-receive. Diba? Naka si Please contact. Oo. Uh, Uh, dahil ikaw ay may utang na ganito, kaya ganun pa ay, diba niya. Di ako nga. <laughs> Ayun, classic example. Di ba, ako nga yun. Yung attorney, may uh, galing daw kay attorney, sinampahan daw ako ni attorney ganito ng kaso. Mm -hmm. Pagtingin ko, hindi naman, wala namang nag-exist sa role of attorneys na ganun pangalan. Mm -hmm. Sa so, ibig sabihin, bogus. Mm -hmm. no Tapos mali-bali pa ang caption na kalagay doon, eh, prosecute. Uh, prosecutor service pagkatapos uh, municipal trial court mm -hmm. tapos nakalagay doon branch 1 sa Makati eh wala namang branch 1 sa Makati dahil ang branch 1 ay nasa Manila oh 'di ba kaya naman uh, dapat po maging ano tayo alerto sa mga ganitong mm -hmm. mga panloko sa ating malakas online promo po ha yung ating katanungan saan nga ba sa ngayon ng gobyerno na paparehistro ang mga online lending app. Kasi mm -hmm. dapat alam nyo po yan. Bakit? Pag kayo po papasok mangungutang sa online lending app, i-check nyo. Kung saan? legit. Saan siya i-check? O, oh, yun ang ating kung tanong. Legit kailangan malaman nyo kung legit, Atty. Cam, dahil chances are, uh, kahit pa paano, may semblance of, kung uh, kumbaga, ay regularity, no? ang expectation natin, Regular ang practices na ginagawa nitong lending app na ito. Uh -huh. Nung lending firm na ito, may physical na office registered, may mahahabol kayo kung sakasakali. Kasi kung hindi ito registered, aba, huwag niyong papatusin. Kahit nagigipit kayo, pumunta kayo doon sa legit. Mm -hmm. Mm -hmm. At makikita niyo po ang mga legit na mga online lending app, pati mm -hmm. mga... Uh, lending uh, companies mm -mm. Sa, may sec sa SEC. Yes, SEC. Securities, Securities and Exchange Commission. Ayan. Uh, so magandang gabi po sa mga nakatutok sa atin. Si Valentino Poncha na nanonood po sa... Hong Kong, si Aunt May Banas, ay nasa Hong Kong ka pa ba nanonood uh -huh. din sa atin yun, and of course, Gael Enriquez, parang hindi ko nakikita si Miss Gael ngayon, umuwi uh -huh. ba ng uh, Pilipinas, si Pancho Sabordo Jr., nanonood din sa atin, gayon din si Francis Mario Velasco, kabayan, nanonood sa atin dyan sa Buak Marinduca, ako pa ay taga Benavista, oh, doon sa bulubunduking bahagi ng Benavista. Yan, taga Bena ID, mga ngani baya marinduke. Yan, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po, Benjamin Lim, dyan sa San Del Monte, Bulacan. San Jose, ah, San Jose Del, Monte. San Jose del Monte. Oh. Monte. Si Margie Lim, Jerry Sumagay Saib, at si Romeo Maramo na nanonood sa Bilbao, Spain. Tama wow. ba ito? Si uh, Diwani Artvet Vet, kayo din si Virgil Ramos. Lao Teres dyan sa Japan, Japan. Uy, mm. at magandang gabi rin po nanonood si Emily. Ayan. Ambal. Ayan. Mm -hmm. At sa iba pa, yung mga nanonood mm -hmm. sa ating YouTube. Yes, Mami Bilen Rivera, ka saktong-saktong pasok. Eh. si mm -hmm. Ngoyong Montes, ang sarap ng ngoyong dyan sa Cebu. <laughs> Yun ang naisip ko agad. Eh. Dyan sa tabi ng, ano, ng San Jose Recoletos, merong kainan dyan ng ngoyong. <laughs> si uh, JC San Fernandez, and of course, happy, happy birthday sa iyo, Carly Joya Salo, uh, sa UP College of Law. Magandang gabi din, Rowena Atcha and Ellie Abanto. Adet Agsales, Bobay Pertos, dyan sa Perto Princesa City, Palawan. Kumusta na po ang signal namin dyan sa Palawan? And pupunta dyan si Atty. Cam. sorry mm. si Sorry, binanggit ko na. Wag mo lang sabihin kung kailan, <laughs> <laughs> kung ayaw mo magpaalam. Okay, Hamias, uh, ito si Ma'am Grace Recta ba ito? Si Osh, Osh, ka Rita Hamias Recta na Imbag Arabi Idao, and of course Lalain Paloma Tita Ami Miraflor Garcia and Eduardo Narvaez Magandang gabi po sa inyo. Konbanwa Varhel Loderes sa Japan and of course Herminio Villaluz and si Panyo sa Bordo Junior. Magandang gabi po sa inyo. Oh, present na ang Gael Enriquez. Ayan, nandiyan na ba siya? <laughs> mm -mm. At nanonood sa atin si Eva Duques. Gayun din si Kenneth Arevalo and Ma'am Grace Recta iba pa pala yon. Tsaka si Socorro Rey, magandang gabi po sa inyo. Mm -hmm. At mamaya pag-uusapan din po natin no, yung uh, bagong uh, circular na lumabas po no mula po sa uh, BSP Central Bank. Hindi naman to bago, so it's a 2021 uh, SEC memorandum, pero ano po ang sinasabi noon at uh, uh, sa mga umuutang, mm -hmm. gaano na may may siling kap na eh. So mm -hmm. dapat malaman po ninyo ito. Ah, yung si Ash Rita is a the daughter of Mom Grace Recta. Ay, Ay, magandang, magandang gabi bro. po sa inyo, Magnanay. Kasi Lita Maligon. Good evening po sa inyo. Magbabalik po ang dos kumpanyeras. Ilan po muna mga paalala? Diyan lamang po kayo. Kasama niyo pa rin po mga panyara ng bayan, Attorney Cam, Cherry Ladami Molina. At ako pa, Attorney Rina Seco. Kami po ang Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. Nagbabalik ang programang Dos Kumpanyera sa topic na kung nagigipit sa online lending kumakapit. Naku po! Ako, ako, attorney kam, kung ang tatanungin mo, huwag kayong humawak, uh, huwag kayong humawak, wag kayong kumapit sa online lending. Mm -hmm. Kung meron kayong kakilala, huwag nyo lang gagantsohin pauutang at pauutangin kayo basta pangangailangan. Mm -hmm. Ang advice lang natin, wag po kayong uutang para gastusin sa kapricho. Mm -hmm. Mm -hmm. Merong man naman umuutang tapos hindi nagbabayad at ang dahilan niya, total naman nakaka-LL ka. Mm -hmm. Hindi ganoon Dapat eh, ano, magbayad ka mag po, unti-unti. E, diba? Tsaka kausapin mo, kung halimbawa, ay patapos na, no? ay June na pala ako, kayo na ang mauna, wag n'yo antayin na singilin kayo. Ure. Tsaka kung kayo naman ay nangungutang, ito na lang din ang tip ano kasi marami yung, ay bakit yan? Nagpupunta sa Korea, nagpupunta sa Japan, nag-a-travel abroad kumakain ng masarap na pag nagpa-steak, steak sa ganitong restaurant. Tapos ayaw mo lang magpautang. Hindi po niya obligasyon na pa-utangin kayo. Wag po kayong sasama ang loob. Mm -hmm. Kasi nagta Sabi niya, nagtatrabaho naman yan. Kaya siya nagtatrabaho para ma-enjoy niya ang buhay niya. No mm -hmm. hindi para kayo pauutangin. Mm -hmm. No para hindi para sustentuhan ang pangangailangan mo. so tandaan niyo oh. pag hindi po kayo nakabayad at mahirap kayong singilin, oh. ka hindi talaga Hindi oh. oh. ka na makakaulit. Alam mo yan din ang nakakalungkot ano. Ah mm. uh, kapag ka, kasi it, with the advent of social media, mga kwento ko lang, magsha-share ko oh. lang. sa social media kasi parang lahat ng tao always best food Forward. Happy, Always no? happy. <laughs> Hindi nyo po alam ang nangyayari sa loob ng bahay o kung ano yung tumatakbo sa isip ng mga tao na nagpo-post. Minsan attorney kam nagpo-post for survival. Mm -hmm. Para lang ma-motivate ang sarili nila kahit gusto nilang itago kahit pa paano ikubli yung kanilang masamang nararamdaman, mga pangamba sa buhay. Pagkatapos nagpost ng maganda, uutangan. Mm -hmm. Eh yung iba, throwback lang naman matensyon ang buhay. So, dinadagdagan nyo ang tensyon. di ba? Di ba? Nakakalungkot. Tapos, aawayin nyo dahil hindi kayo pinapautang. utang tapos, eh, hindi naman kayo obligasyon. Hindi naman niya kayo obligasyon. Mm, parang ang sama-sama pa. Oo, nung, nangungutang nung, nung, ka, mabait ka kausap. Nung oo, sisingiling ka na, Oh yan din. galit ka na. No? <laughs> ah, ganun ba? Kasi maganda yung punto na kaysa online lending app. Oo, <laughs> uh, sa friend mo, sa kakilala. mo. Pero wag mong sisirain yung trust na binigay yes. sa'yo. Kaya maganda na i-keep mo yung pagtitiwala no? mm -hmm. preserve mm -hmm. the friendship yes. tsaka yung dignidad mo bilang mangungutang. Hindi porkit nakikita mo na hindi mayaman naman doon, hindi niya kailangan ng pera. Iba diba pa rin kasi kapag halimbawa ay binalik mo or paunti-unti kung eh. pabayaran. Yes. Kasi makakaulit at makakaulit ka. Oh, eh. Oh, kasi dahil lang diba? ka. Uh, Yan. Diba? So, yun ang pinag-uusapan po natin pero balikan <laughs> natin tong online lending <laughs> app. Alam niyo po ba, no, may mga iba po kasi na mga limang libo, sampung libo. Malilit na halaga lang yung inuutang, pero grabe na. Umaakit sa sampung libo yung, ano, yung limandaan. <laughs> Oo, oh, oh, nagiging inhumane na yung kanilang mga Uh, interest, interest at kung ano-ano pa dahil 'di ba panyera ang usury law ay talagang uh, uh, hindi wala na, ito. na. Mm -hmm. Mm -hmm. Ang usury really law po kasi 'yung batas na nagtatakda ng ceiling mm -hmm. o maximum amount of interest pero tinanggal na wala 'yun na. Oh, mm -hmm. hindi na po umiiral ang sabi sa sa ating uh, sa ating civil code uh, you are free to stipulate kung hanggang ka, uh, magkano ang interest pero of course doon subject, dun sa kondisyon na hindi naman dapat na unconscionable o abot impyerno ang interest na pinapataw ninyo. Oh. At doon sa kondisyon na dapat ito ay nasusulat. Dahil kapag hindi nasusulat, hindi maari magpataw ng interest. At dahil sa kabila-kabila po ang mga hinanaihing ng ating kababayan regarding sa mga umutang ng mga malilit lang po, 5,000, 10,000, pero pag pinahiya sila ay ganun-ganun na lang. Oo, oo, at diba? ang interest ay grabe-grabe, abot langit. Uh, hindi na langit, yung ator ni Cam. Abot impyerno. <laughs> oo, oh, di ba? So naglabas po ang BSP Central Bank, my circular number 1133, mm -hmm. Series of 2021, kung saan po, um, uh, ang effectivity po nito ay ng March 322, no? Mm -hmm. Ang sinasabi po nito, nilagyan nila ng limitation yung interest rate, fees at penalties na pwedeng ipataw sa mga Online mm -hmm. apps. So, dapat so, dito, mga online lending app. So, dapat aware dito ang mga online lending app. So, unang-una, Panyera. daw, Cam? Kung ang iyong uh, uutangin ay hindi lalagpas ng 10,000. Okay. Magkano? At may loan tenor na 4 months. 4 months. Kasi usually 4 months lagi yung singilan. Diba, mm -hmm. Panyera? Eh, dapat ang nominal interest lang daw po niyan ay 6% per month. 6% per month. Yes. Malaki rin niya. Malaki pa din yan, attorney ka. Pero ang pinakamaganda dito yung total cost cap. Mm -hmm. Yung total cost cap na sinasabi dito, halimbawa, um, uh, 9,500 yung inutang mo. Mm -hmm. So, hindi pwedeng lumagpas ng 9,500 din yung interest, yung total interest na sisingin sa'yo. So, sa ibig lo. sabihin, pwede siyang magdoble, pero hindi dapat lalagpas yes. sa doble yung bayarin mo. And, eh, paano naman yung iba, attorney Isang linggo pa lang, 15 days pa lang doble na. Ay, grabe no. Oh, diba? Bawal po 'yun. Mm -hmm. At yung sinasabi ng uh, BSP na yung total cost cap, no, kasama na po doon yung mga charges, mm -hmm. yung mga late fees, ay attorney cam. penalties. Yung nangyayari ngayon, meron pang processing fee, mm -hmm. transfer fee. Eh ipina ipinasa lang naman sa GCash. Mm -hmm. Ang ah, magkano ba ang charges sa GCash? From GCash to GCash is free, 'di ba? Mm -hmm eh may charge na yung lumag, nangutang ka ng 5,000 500 na kaagad ang processing fee 300 ang transfer fee oh, o di ba diba? grabe ano o, tapos kinaltas na agad yung interest yung magkano yung yung 5,000 mong inutang 2,500 Grabe, or 2,800 ah. na lang ang makukuha mo. Pero pag binayaran mo after one week, dapat bayaran mo yung 5,000. Ang natanggap mo lang 2,528. Mm -hmm. O ba diba? Napakatindi. Ang sakit sa panga, ba diba? Mm -hmm. Kaya yun po, no? Iwas, yun po, no? Again, reminder po natin, uh, i-check nyo po yung mga online lending app na inyong uutangan sa My Securities and Exchange Commission. Yes, oo. oo. At dyan po kasi nagpaparehistro, mm -hmm. no? Uh, meron pong special na kumbaga, ay panuntunan mm -hmm. ang Securities and Exchange Commission para sa mga ang negosyo ay pagpapautang. Mm -hmm. Mm -hmm. At kung halimbawa, eh hindi makatarungan ang uh, paniningil sa inyo at kung uh, pinapatalang kayo ng mga kabaong o kaya mm -hmm. tinatakot kayo or whatever, pwedeng isuplong sa Securities and Exchange Commission para maari silang matanggalan ng lisensya. Oh, oh. That is, of course, kung it... Uh, Normally, attorney Cam, ang mga gumagawa ng ganito mga pananakot na may kabao, may mm -hmm. may pabulaklak ng patay, itong mga hindi-rehistrado. Kaya Ayan. ano naman ang pwede niyong gawin? Kasi paano niyo naman patatanggalan ng lisensya ang isang negosyo na iligal dahil mm -hmm. hindi naman siya rehistrado? Mm -hmm. so, Uh, doon na napapasok yung ibang mga kaso na maaari ninyong gamitin sa ilalim po ng Revised Penal Code. Ayan. Kaya po ayan ha, yung mga gustong umutang, alam alam namin na at, at some point tayo po ay nagigipit. Mm -mm. But you have to double check para maprotektahan mm -mm. din po kayo. 'Yon. Dos compañeras. question tayo dito, legit. At Attorney yes. ka, paano pag lumagpas ng 10,000? Ayun ah, na hindi nasakop ah, doon sa nasakop. may ano BSP Oo. circular. Pero ganito po ha, sinasaad po sa Truth in Lending Act, no, na yung nangutang ay dapat ma-furnish ng computation, no? Dapat ay transparent doon sa mga charges kapag ka kayo nangungutang. So kasama po yun sa dapat na idinidemand nyo. Oh, how did you come up with such? Oh, paano kayo nakapunta, na narating? Paano nyo narating yung ganyang computation? Humingi po kayo noon. Karapatan po nyo yun bilang debtor. Now, go on, Attorney Cam. Eto, Panyera, may nag-question dito. Legit po ba na i-access ng online lending app yung mga contact contactless sa cellphone ko at mga Facebook mm -hmm. friends ko. Ito na po yung uh, usual na nangyayari po ngayon na pati yung mga friends nyo at yung mga contacts ninyo ay, inaistress. ay pinapadalhan. Oo. oo. Oh, Ini-stress din nung... Kung parang minamari kay kayo sa lahat ng mga friends nyo. Oo. Oh, oh. At pinapahiya kayo. Oi, si ganyan ay may utang na pagkakaganito, hindi nagbayad. Di ba? Na-stress ka na lahat. Uy, may nag-text sa akin dito, Mars. Di ka daw nagbayad ng na utang. O, oh, diba? Grabe yung kahihiyan. Grabe. Para sa, sa, sa limang libang inutang mo. Take note po, ha? Kaya totoo man to o hindi wala pong karapatan itong mga online lending app na ito na ipangalandakan ng ating pagkakautang in uh -huh. fact no maaari po itong pumasok doon sa cybercrime attorney kam no mm -hmm. uh, depende po sa mga words na ginamit pwede itong libel cyber libel pwede na, din naman itong basta anything na ginamitan ng technology, pagta-transfer. Yan po ay ma cyber kasi one, one degree higher, mas mataas ang parusa kapag ka po ginamitan ng technology, dinaan sa social media o sa group chat or whatever. Yeah. At saka violation din po ito sa data privacy. Yes, Act. Oo. So pinagbabawal po ito. Yung mga impormasyon na mahalaga sa atin ay eh, dapat po eh, ay ah, hindi nila na-access. Mm -hmm. Ang problema lang po kasi kapag kayo po ay pumunta sa mga online lending app na yan, eh, meron kayong kiklik, Agree doon sa mga terms and condition para makapag-proceed kayo. At isa doon ay yung pag-access doon sa inyong mga contacts. Mm -hmm. Pati nga sa FB, Panyera, eh, di ba? Yes. Tapos pinapahiya pa sa mga Facebook. Oh, Ito na nga, in relation to that, attorney, Cam, ano po ba ang pwedeng gawin sa mga agent ng OLA na pinopost sa social media ang mukha ng taong hindi nakakabayad. Pinangangalandakan po nila na scammer estapador, magnanakaw. Yun. Binanggit na po ni Atty. Kamano no? na magsusumbong kayo sa Securities and Exchange Commission kung legit yung inyong online lending, yung online lending business na pinagkautangan ninyo. Pero kung hindi po ito rehistrado, kasi most likely hindi ito rehistrado kaya nagre-resort sa mga illegal dahil sasabihin, ah, walang authority sa, oh, anong tatanggalan ng lisensya, eh, wala naman silang lisensya. Pwede po kayong magreklamo sa National Privacy Commission uh, at sa Cybercrime Unit ng Philippine National Police. Gayun din may Cybercrime Unit din po ang National Bureau of Investigation. Ngayon, kung halimbawa po ay pinadalhan kayo ng mga pananakot, mm. no? Grave. Maari po mag mag doon uh, sa threats or uh, grave threats na Mag, uh, may penalty pong kulong or parusang kulong sa ilalim po ng revised penal code. And hmm. uh, meron din tayong mga provision maari dun sa unjust vexation, yung pang sobrang panghaharas sa inyo ano. Tapos yung slander at libel maka mag ano po yun mga uh, din po doon. At saka po doon sa dagdag ko lang doon sa National Privacy Commission kapag kayo po ay nag-report um, kasi dahil uh, kinukuha po yung uh, contact list niyo an authorized processing of information ng period limit po niyan, ay 3 to 6 years po at uh, 500k to 4m ang uh, fine. So fine maaari what? pang matanggalan ng lisensya kung ito po ay uh, li, uh, may nakarehistro Le oh, registro, sa oh. may SEC mm -mm, yan. Mm -mm. Yun pong fine na binabanggit ni Atty. Cam. Sa gobyerno po yun mapupunta, hindi sa inyo. Apo. <laughs> ah, Kung gusto nyo pong makahingi ng Danyos Perwisyo para sa mental anguish, anxiety, humiliation, iba pong kaso ang isasampan ninyo, manghihingi po kayo ng damages. Yan po ay isinasampa sa korte diretsyo. Yon Damages po yung kaso nyo. Civil case. Wala po yung kulong. Yan. Ito naman, Panyera, sabi niya, Um, tama po ba na may mga uh, collateral kapag nangungutang eh oh, kasi pag sa mga ganyan panyera mm -hmm. may mga collateral sila na minsan kahit mga appliances eh kung mm. ka, kung mura lang naman no yung ah mga sa libo tapos meron silang TV na worth 15,000 minsan kino collateral yan mm. mga ganyan so ah uh, depende po yan sa, sa mga lending meron nasa mga usapan ganyan usapan kasi nasa, yan, no? nasa usapan nasa usapan nasa promissory note in yan. fact usual yan normal yes. yung mga collateral mm. No? Mm. so pag di ka nakabayad Oh, o, no, yun ang hahatak. Oo, oh, oh, mm -hmm. yung mga mga appliances niyo. Pero yung paghatak mo na yun, hindi po magpara gawin kanila na, no? Ang mangyayari po diyan, isusubasta. Yes. Mm -hmm. Tapos kung halimbawa na ibenta na cover po yung inyong uh, utang, okay na po pag sobra ibabalik sa inyo. Ngayon pag kulang, yun na lang po ang babayaran mm -hmm. nyo. Mm -hmm. Yan. May nautangan akong online lending tapos hindi ako nakabayad kasi kapos talaga dahil hirap po ng buhay ngayon. Kakasuhan daw po nila ako ng estafa. Yan. Ewan eh, po kayong mag-alala dahil hindi naman po kayo maaaring makulong ayon sa batas dahil lamang sa hindi pagbabayad ng utang. Ang may-ari pong isang panila sa inyo ay collection ng sum of money. By the way, kahit po halimbawa online lending app ang inutangan ninyo, hindi po ibig sabihin na dahil ilegal ang negosyo nila ay wala na kayong obligasyon na magbayad. Obligasyon po ninyo na bayaran yung principal. Ngayon, kung meron po kayong nag-agree, nag-yes, yes kayo doon sa stipulation ng interest, kailangan po ninyong magbayad ng interest. Pero, pwede po kayong dumulog sa korte para sabihin na judge, napakataas ng interest na ito, uh, unconscionable. Therefore, tulungan mo po akong maipababa sa reasonable rate yung interest na babayaran ko. Importante lang din po na yung inyong mga resibo, patunay na nagbayad na kayo, ay natatago din ninyo dahil magagamit po ninyo yon bilang ebidensya. But as to the payment of um, hanggang impyernong interest, hindi po ninyo kailangan bayaran yung napakataas, napakataas na interest na yon. Yan. Ito Eto naman, ah um, uh, magandang gabi. Yung mga nagme-message sa hindi po security. Ah. Securities. Securities. Mm -mm. And Exchange Commission. Mm -mm. No, dami ako nagmumessage eh. Ah, talaga. No, mm -mm. Magsusumbong po sa Security and Exchange Sec Commission. Security and Exchange Commission. Si Joseph Abalos, always listening. Manolito Pasha. Ate Olga Marie Festin, mabungand. Al Sarmiento, magandang gabi daba. Parang bago itong si Sir Al Sarmiento. Magandang gabi po sa inyo. And of course, Lelaine Paloma. Uh, si Brian De Leon at Hilaria Pagunuran. Angelita Federico at Lane Lewis. Che. Almoguera at May Sanchez. Yan, yeah. Atty. Kam. Magandang gabi rin po. Romeo Maramo. Ayan. At uh, uh, si Romeo, nag-message siya. Sabi niya, tama yung sabi niyo, ma'am. Kami ng misis ko nagpunta ng Paris. Pagka-post namin ng pictures, may nangutang agad. <laughs> Pero hindi nila alam. Invalid ko lang sarili ko dahil may cancer ako. Oh, di ba? Mm. Oh, mm. di ba? Oh, mali nyo, yung nagpunta balido. sa kung ganito. Tapos, nilibrihan mm. or privilege ng kumpanya. Correct. Oh, di ba? Totoo yan, yung mga yung Nakakala nila na nakapagpunta ng ibang lugar eh. Nakakatakot mag-post sa social media, Atty. Tsaka hindi nakakatakot yung mag-message hindi mo kakilala yung tagal-tagal na. Tapos, kamusta? Oh, <laughs> musta, attorney. <laughs> oh, oh, Dalawa lang yan. Musta, na. attorney Alam na this. <laughs> oh, oh, kaya parang, ano ba ito? Sasagutin mo ba o oh, hindi? Kasi oh, oh. ang susunod yan, baka naman. Baka naman. O, oh, oh, oh. di ba? Oh, come on. <laughs> o, oh, Joselito oh, hal Maligon, magandang gabi nanonood daw sa atin. <laughs> Dennis Bonagua. Relate na relate si attorney. Income. O kaya, mm -hmm. ay, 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 ano yan? Solicitation letter. Iyan. <laughs> yeah, oh, oh, maraming mga... Ay, solicitation. Yung teacher mo na nang haras nung araw sa'yo, magre-retire na, hihingan ka ng kung ano solicitation para papartihan siya. <laughs> mm -mm. Anyway, magbabalik ay, po. po ang das kumpanyeras. Ilan po muna mga paalala? Pakisagot po ang ating DZRH Malakas Online Promo para manalo po kayo ng 500 pesos. Two winners po ang mananalo. Yes, of course, kailangan po ninyo na screenshot. Uh, pag pag nakasumagot kayo, isama nyo na rin na ipapadala yung screenshot patunay na kayo ay nakashare ng ating program tonight. At the same time, nag-like at nakafollow po kayo sa DZRH Dos Kumpanyeras. Sa katanungan na, saan sa ngayon ng gobyerno nagpaparehistro ang mga online lending app? Dapat alam niyo po yan. Ang sagot, ang gawin niyo po ay i-message, uh, i, i kami sa DZRH Dos Kumpanyeras Facebook page. Magbabalik po kami, kasama pa rin po Attorney Cam Cheryl Adami Molina at attorney Rina Seco. Kami po ang Dos, Dos Kumpanyeras kumpanyeras. Dos kumpanyeras, kasama pa rin po attorney Cam, Cheryl Adami Molina. At ako po, Attorney Rina Seco. May Pinag-uusapan natin kapag nagigipit sa Ola, kumakapit, online <laughs> lending app. Where are you? Sabi ni Ana Lu, Attorney Cam, paano ano naman po yung hindi na nakakabayad, eh, tumatakbo pa rin ng interest hanggang sa hindi na talaga kayang bayaran sa laki ng utang. Ay, totoo yan. Mm -hmm. Kaya kung maa-avoid nyo, ano, huwag ho kayong uutang uh, dyan sa 5-6, sa OLA. Yun. Ito nga sabi, 7 days lang. Tapos pag makalagpas ka ng isang araw, text, blast, and call. Grabe. Mm -hmm. Tapos may penalty, haharasan ka pa ng mga OLA agent. Mm -hmm. Ayan, ha. Uh, um, uh, si Rose Manalo, magandang gabi po. Yes. At si... Uh, masagot sila sa ating uh, malakas question. Sabi niya, sa ahensya ng gobyerno na, dapat nakarehistro. Ay, oo, oh, tama kayo dyan. Anong ahensya? Dennis Bonagua, uh, Marcelo M. Eh, ang question naman niya, hindi ki walang kinalaman ator ni Kam sa pautang. Pero sagutin ko na lang mm -hmm. din, dahil suki natin ito. Sib are sibling signatures needed in the sale of father's property? Uh, kung sila po ay hindi na, kung baga buhay pa po yung tatay at tatay ang may ari, hindi po kailangan. No? Pero kung halimbawa po, namatay na, uh, kung ay co-owners po yung siblings, so, ay dapat po meron sila. Ayan. Ito, wala rin kinalaman. Pero may kinalaman uh, sa may online lending. Pero may kinalaman sa credit card. Utang din kasi. Mm. Madam, paano po kaya malaman kung magkano ang na-utang sa credit card? Lumaki kasi nang lumaki, gawa ng pandemic before. na wala ng trabaho. Ayan. Unang-una po, pag kayo po ay may mga credit cards, statement of accounts, pinapadala po yan sa inyong mga mail. Or, pwede kayong uh, mag-download ng uh, app? app nila. Mm -hmm. So, makikita nyo po yun, yung history. Now, kung halimbawa po, makikita nyo may mga penalty. Um... Puntahan nyo po yung bank and then you compromise. Mm -hmm. Mas maganda, huwag nyo pong paabutin pa sa collection agent or collecting agent. No? Correct. Kasi pag collecting agent na yun, yung mga collecting agent ang haharas. Yung oh, banko oh. at attorney kami, hindi sila nang haharas. Mm -hmm. Mm -hmm. Yung mga collecting mm -hmm. agent talaga. Usually, Ayan. yung mga banko, takot silang gumawa ng mga illegal na practices na yan. Dahil maari silang isumbong, ang mm -hmm. isumbong sa banko central. Mm -hmm. Si Lenny Santos, attorney, yung 6K na utang, 3K na lang po ang nakuha inawas na po ang interest pero after 15 days ang ibinalik po ay 6 ibabalik po ay 6k pa din may 300 pa na kada araw na penalty pag ng one week at di nakabayad hindi po ba panluloko yon totoo po yon panluloko yon illegal na practice no ang maganda rin po diyan kapag ka po kayo ay pumipirma ng kontrato, kaya ito ay online or uh, or harapan no binabasa po ninyo yung mga terms and conditions no pagka nakita ninyo na ay ganito naman pala abot impyerno i-reject niyo na hanap kayo ng iba yan mm -hmm. i-check niyo yung binabanggit ni attorney kam na website yung pong SEC website na nandoon po yung mga legit na lending uh, ano lending uh, firms eto paano naman po yung umutang ka ng 5k pero natanggap ko na lang po 2k plus paano po yun ginaltas po halos kalahati tama po ba yun so again po dapat po meron kayong um, summary kung ano yung mga charges mm -hmm. na binabagay sa inyo. Pero definitely not. Not that much. Oo, oo. Not kalahati. Eh. Hindi, hindi na kalahati. Oo, napakalaki nun. Diba? Diba? Mm -hmm. Si Roderick, paano po attorney kung may kasunduan, legal na mga dokumento na sila, nangangako na makakabayad sila sa itinakdang araw na pinangkasunduan? at hindi ito sinunod. Ang masaklap ay hindi mala partial at hindi nakiusap. Bigla na lang umalis sa kanilang lugar at intentional na tinakbuhan nila ang utang. Ayan. Kung ito po ay halimbawa ay credit card, no uh, in intentional, maari po kayong makasuhan. Ayong sa device something, access device, yun po ay parang ang intention nyo kasi ay ang tawag doon, takbuhan na talaga. Kasi sinasabi po doon sa kasunduan ninyo ay dapat magpapaalam kayo kung mag-change kayo ng mobile number, telephone number, residence at saka ang inyong mailing address at ang inyong employment. So kapag ka nag-violate po kayo doon, breach of contract at meron pong automatic presumption na kayo ay may intention na uh, tumakas sa inyong obligasyon. Pero kung halimbawa po tinaguan lang kayo ng na uh, nangutang ninyong kapitbahay o kakilala, ay magsampa po kayo ng kaso pero hindi pa po kriminal na kaso ito. collect Either collection ng sum of money or um, small claims. Pag small claims hanggang isang milyong piso po, pag collection lagpas isang milyong piso. Ayan, may nag-question dito. Ano po ba ang normal procedure na ginagawa po ng mga lending companies kapag halimbawa hindi ka nakabayad? Okay, pag hindi po kayo nakabayad, sometimes nagpapadala po sila ng notice of delinquency. So mm -hmm. hindi kayo nagbabayad. Ngayon, kapag after maturity, kunyari ang tenor ng inyong usapan ay 4 months, hindi ka na pa rin nagbayad, nag-pass due ka na. So magpapadala na sila ng final demand letter para bayaran ang inyong pagkautang. Mm -hmm. Ayan. Mm -hmm. Ayun, nagkautang po 55k umabot kami sa barangay at nagkasundo na magbabayad ako buwan-buwan hanggang mapuno yung mapuno yung uh, buong bayad. Nagpalya po ako sa utang tapos hinila nila ang mga gamit ko. Kailangan pa babayaran ang natitira kong utang? Yun, Ayun, yun yung sabi natin oh, kanina. Oh, oh, oh. Subasta. So o oh, subasta. So Oo, oh, oh. yun. Kapag kakulang, okay. magbabayad po kayo. Pag hindi hmm. na pag sobra ibabalik naman po na. sa inyo yan. Oy, Pero take note po yung mga 'Yung mga expenses sa so subasta, i-charge pa din po doon. Yes. Eto na, Banyera. Dahil malakas ang ka kako makinig sa DZRH, malakas ka sa amin. Itoto nyo na ng malakas ang panonood online sa DZRH H News Facebook page at masasagot ng tama ang aming katanungan instant. Mananalo ka ng malakasang dalawang 500 pesos sa DZRH Malakas promo. At sa atin ang kauna-una ang radyo sa Pilipinas, DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino para sa ating malakas online promo ngayong gabi sa katanungan na anong sangay ng gobyerno ah, dapat nakarehistro ang mga online lending app ang tamang sagot po ay Securities and Exchange Commission hindi po security ah, ah. securities first winner natin ba Joy May e. Reyes congratulations Securities yeah. and Exchange Commission ng kanyang sagot okay. With the screenshot. <laughs> Second winner natin, uh, naka-like, follow, and share, naka-screenshot din ng ating live ngayon, si Alvin. Mm, congratulations. Congratulations. Abangan po kung paano nyo makiklaim ang inyong prize dahil uh, magme message po ang DK Dos ras Facebook page sa inyo. Mm para uh, mabigyan kayo ng uh, instruction para mag-claim ang yes. prize. Okay. Eh. Congratulations po sa inyo. Di dahil we still have three minutes, yes. si Jose Vil, di ba illegal ang lending? Eh, walang legal standing, o locus standi. No? Mm. Siguro, locus standi to fall case. Yung organisasyon, yes, wala pong locus standi o walang uh, kumbaga, personality na magsampan ng kaso. Pero, no, pero yung people behind that. Uh, kasi Uh, since hindi nire-recognize yung jurid juridical personality but these are real people yung people behind that pwede po magsampan ng kaso not using the juridical uh, I mean the organization's name eto Ayan. po sabi ni Edralin yung 3K po na nakuha ko sa lending app 2165 lang po nakuha ko then ang tubo niya ngayon is nasa 6000 araw-araw po ang tubo samantalang School. repayment doon is 150 days ito po yung sinasabi natin kung less than 10,000 uh, dapat po ko ano lang po yung uh, inutang ninyo ang total cost cap lang po dapat 3000 lang din mm -hmm. so hindi lalagpas doon Rico Manalo magandang gabi sa iyo and Chess Gerald gayon din sabi niya oy ah uh, Ayan, Brian De Leon and Lane Lewis. Magandang gabi po sa inyo. Ayan, magandang gabi rin po sa mga nanonood sa atin. Sila Papa Wilma, Mahovita and uh, si Nanay Connie Vista, at Sir Luding Bungaling. Ganoon din po kay Miss Arlinda Agloco ng yes. uh, Marcos Ilocos Norte. And of course, uh, Sir Ice, dyan sa Star City. O yung mga may pagkakataon, ha, pwede po kayo since mahabang uh, weekend, at mm -hmm. or ni Cam, long weekend, pwede po kayong dumalaw dito sa Star City. Enjoy nyo po ang rides namin. Masaya. Ate Lily Barade and family, Tia Patring and of course, Tio Femio and Tia Sinay, magandang gabi sa inyo. And uh, mga Manuba, Erevillea, Diyan Samalibago, good evening of course, Tita Linda Mabunga, and uh, again, happy birthday sa iyo, CJ Aselo, Carly Joy Aselo, and... Uh, Magandang gabi, uh, advance happy birthday, Tita Sita Arevalo. Bukas po magkakarinigan at magkakakita na naman po tayo sa ating uh, programa. Kala ko Friday na ngayon. Ay, nako. Ako din eh. Si happy tita, weekend na sana si eh. Si Tita Sita, watching now. Uh, naka, nakatunog pa, nakaabot sa happy birthday. <laughs> okay, bukas. Ayan, magkarinigan tayo ha. Tsaka huwag kayo maglilipat. Dito lang po sa may DZRH. Uh, talapitang... 666, 666 o oh, anumang frequency sa inyong lugar. At sa lahat po ng mga nanonood sa mga cable channels, magandang gabi po. Nakasama po ninyo ang mga panyara ng bayan. Attorney Cam, Cheryl Adami Molina. At ako naman po, Attorney Rina Seco. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, tayo, Pilipino. Dos Kumpanyeras.